Hi guys! For today's vlog, may share ulit ako sa inyong panibagong tutorial video na natutunan ko today. Ito ay ang paglalagay ng hashtag sa ibabaw ng title ng video mo. Tulad nito. Kung napapansin nyo guys, sa ibang mga video ng mga YouTuber, may color blue na naka-hashtag sa ibabaw ng kanilang title. Yung hashtag na ito ay malaking tulong lalo na sa mga small YouTuber para maging searchable ang kanilang video at maisama ni YouTube sa recommendation once na may mag-search na related sa video mo. So ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano lagyan ng hashtag ang inyong mga title video. Kaya kung interesado ka sa aking tutorial video, please keep on watching. First step ay punta ka lang sa iyong YouTube Studio. Then click menu or yung 3 lines sa upper left. Then click content. Then pili ka na ng video na gusto mong lagyan ng hashtag. Then click edit and click description. Diyan mo na pwedeng ilagay yung mga hashtag. Ayan, nalagyan na natin. So ngayon, i-check natin kung successful ba ang ating pagkakalagay ng hashtag. Ayan guys, meron na siyang hashtag sa ibabaw ng title ng video ko. Ganyan lang siya kasimple gawin guys. I hope may natutunan ulit kayo sa aking tutorial video. At bago ko pala tapusin ang bidyong ito, i-flex ko lang yung mga nag-comment sa aking latest upload video. At kung gusto mo din ma-shoutout o ma-flex sa aking next video, please comment down below. Bye bye and thank you!